masaya, hindi pa akyat. Yung puro paakyat, Doc? Hindi na tayo masaya sa natin. Good morning mga kabikers. Introducing Hassan, Dr. and Danson and Shonari. So mag-short ride lang daw ngayon. Yun ang napag-usapan. We'll see if it is short ride or not. Tropa mo. Di ba tropa mo yun? Nabibitin kasi ako sa Altegra eh. Kaya pinalitan ko ng Dura Ace. Nagulat ako sa sinabi niya eh. Nabibitin. Napakalakas na ito ah. Ang lupit ng mga kasama ni Angelo, Brad. Habang nagre-race, nagtotono. Oh bro, tinutono nila habang nagre-race siya, habang nakasakay. Ay, alam sila. Hindi, yun, yung ano sa likod. Di ba may madali namang pihitin? Naaabot nila yun, naigaganon nila eh. Malaki kasi tiyan ko eh. Wop, wop, wop.
Picture. Pasok natin sa ano, subway. Pasok natin sa subway yung sasakyan natin. Maluwag. Sabi ko nga kay Dodi, wag tayo dito pag bawal. Hindi bawal dito. Tayo na bro, may camera. Hindi. Tayo ka dyan, tayo ka dyan. Pwede yan. Tapos may aeroplano. Sabi niya, paplano itong mga to ah. Airport mutiny. Special lang yung mga pag may lilipad, special lang yun. Philippines Airlines itong month. Wala nga. Malabang international engine. Cancel. Diba? Tama ba sinabi ko bro? Tama yung sinabi ko. Ito month of June. Pwede naman, bantayan mo lang. Yung may pabalik. Pabalik ang ano, yun ang circle talaga. Kung gusto mong bumalik talaga, Saudi, pero Philippines Airlines, isang beses lang ang lipad nila. Sa isang buwan, isang beses lang o dalawa. Wala silang maraming flight. Maraming flight. Kapag nandito, sasabay mo ulit pabalik. Yan.